Umuulan na naman. Hindi man lang suspended ang klase. What's up mga ka-NSY? Trias TV here. Isang maulan na umaga. And syempre, hindi naman tayo estudyante blues. Kailangan pumasok. Walang ano-ano dito. Bawal ang tamad. Nagsalita. Wala pa yung tamad ko, hindi pa dumarating. Kaya mag-alala, darating din yun. Maulan at medyo pagka bumagyo dito, medyo malakas ang hangin dito kasi skyway, bakante ang lupa, puro bukid. Kaya expect mo na pagka malakas ang hangin, medyo parang liliparin ka. Dahan-dahan lang tayo kasi madulas yung daan. Kahit diretso yan, may OT tayo mamaya. Nagdala ko ng flashlight kasi hindi kaya ng e-bike ko ang ilaw dito. Walang ilaw dito, as in wala. Napakadilim. Try ko din pakita para malaman ninyo kung gaano kadilim tong dinadaanan ko pag uwi. Pag hindi pa ako pagod. Pag makapag-set up pa ako, yan, diretso lang naman. Kaya lang dahan-dahan tayo kasi natulo yung yung galing sa skyway. Skyway talaga no? Yan, expressway kasi yan. Yan, dahan-dahan lang tayo. Kailangan safe pa rin papasok. Safe kang umuwi, safe kang pumasok. Talaga. Uwi pa tayong Pinas eh. Dahan-dahan mag-drive. Umalis ako ng maaga ngayon para hindi ganun kalakas yung ulan. Ambon pa lang. Mahirap kumilos pagka nagmamadali ka. Hindi ako sanay ng ganun na nagmamadali. Minamadali ako. Gusto ko okay yung oras ko. Advance lagi. Hindi ako Filipino time. Traffic. Pagka ganito, sarap matulog na lang eh. And ayan, naka-costume. Pinakita pa eh. Hindi ko mailiko yung ayan na lang sa salamin. Hindi ko mailiko yung GoPro eh. Naka-permanent eh. Hindi ba mailiko-liko ito? Hindi ko maalam eh. Siguro yung isang darating na restrap. Yan, go na. Bike sa tabi. Ano masasakyan? Dahan-dahan ka pa din kasi madulas. Lapit lang naman ayan na. Nakarating na tayo sa factory. Naabutan pa tayo sa stoplight. Kasi yung bawa pumasok, mag-set up ka pa ng camera mo. At kailangan mo ring i-pack up para ayusin na pabalik. Kasi papasok ka na. Hindi pwedeng basta dire-diretso ka lang. Yun lang naman sa kanto. Hindi pwedeng dire-diretso ka lang. Kasi crossing eh. Marami nadaan ng mga truck. Kotse. Hindi pwedeng i-bypass mo. Mababangga ka. Kita mo, mabibilis yung sasakyan nila dito. Kasi expect nila wala namang sasakyan eh. Kaya yung speed nila talagang mabilis. Pero pag drive, diba, maluwag ang daan. Yan na, it's my turn.
Tulad ng dati, makikita nyo na naman ang napakaraming e-bike. Kasi nga, papasok naman ako. Daily routine. Ganun talaga. Yan lang makikita nyo sa ngayon. Dito tayo. Mamaya hindi ko na naman alam kung saan ako nag-park. Okay, stop ko na. Dahil fiesta ngayon. Fiesta talaga ang pagkain. May halong-halong pa pa. Para akong nalalaro. Yan. May sagi. Fiesta. Lang ang break time namin. Ay naku. Tatas in the house. Kaya muna ako na mabilis. Bawal ang mabagal. Ay. Let's start. Wala lang mga tao. Makikita niyo kung gaano kadilim. Dito sa amin. Ito ang biyahe namin. Ito yung uwian. Wait lang. Let's start the show. Woo! Okay, wala na akong mga kasabay. Ganito kadilim sa akin. Dilim na doon sa gitna. Wala mo dito. Malinaw na mata. Yan. Baka may mahagip ako dito Wala na ba kayo makikita dahil puro dilim lang. Para tayong nagna-night ride. Okay, ganyan lang. Tinaasan ko ang ISO nito. Hindi ko alam kung okay dahil sadyang madilim.
Mahina ang ilaw ng e-bike ko. Yung flashlight ko, hindi ko na-charge. So, ganyan. Kung ano nakikita nyo, ganyan din na nakikita ko, madilim. Wala nga akong makita. Malabo mata ko. Kaya pagka may manhole dito, lagot ako. Wala naman ata. Kasi nung dumaan ako, wala din. Hindi ko rin makita noon. Natuloy yung skyway. Ganito kadilip dito. Ayan. Doon sa kanto namin, maliwanag na. May street light na doon. Ewan ko bakit dito wala. Yan, may ilaw sa stoplight. Sa amin na kasi yan. Okay. Ano na tayo at stop ko na to dito sa kanto. Kaya may ilaw na dito dahil residential na siya. Residential na kami lang ang tao. Okay. Night ride. Once again, this is Trias. Thank you for watching Trias TV. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo and click the notification bell para updated ka sa mga video ko. Bye! Salamat! God bless!